Alright, everybody stand. Lahat po tayo tumayo. Hindi tayo, hindi kakain. Alright, hindi mo na mag-start. I-greet muna natin ang my birthday. At syempre, kakanta tayo ng pambansaang awit. Wala tayo sa school. Alright, ready na po ba kumanta? Mukhang hindi pa. Ready na po ba? Alright, sabay-sabay. 1, 2, 3, sing! Happy birthday! Wait lang. Parang nauna may nahuli. May pinagdadaanan po ba kayo sa buhay? Very good. Alright. Final. 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Louder! Happy birthday to you! Everybody! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, once more yan, yung magkasamang malakas na palakpak. Kung sino po yung nespatan namin na pinakamalakas kumanta ng happy birthday, magkakaroon ng isang brand new cellphone. Sige. 1, 2, 3. Happy birthday to you! Yung malakas! Happy birthday to you! Yung malakas! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Okay, ayan. Anong tuyo? Ayan, sige, tulad ng sinabi namin, ayan, makakaroon ng prize. At syempre, bago yan ang mamimigay po, si Lilwin. Ayan, halika dito. At syempre, halika muna dito. Ayan. Tungtong ka sa stage. Ayan, at syempre, ano naman ang gusto mong sabihin? Kasi ganito, milyong-milyong nagsisiksikan dito sa karawan mo ngayon. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat, Mama, Papa. Love you. Alright! Malabakan natin! O, diba? Ayan. Tapos tulad na sinabi ko, makakaroon ng prizes. At syempre, may naispatan pa ako dito isa. Ayan, walang ibalik ka dito, Congressman. Congressman! Ito yung naispatan ko na pinakamalakas kumanta at napakalaking bunganga dito. Ayan, ito dyan. Akyat. Akyat ka. Alright, ano gusto mong sabihin dyan? Thank you. Then, Salamat. ayan, thank you na nga, salamat pa. Alright, lahat. Sino gusto ng prize? Sino gusto ng brand new cellphone? Ba't hindi kayo naniniwala? Mami, yung cellphone ko. Alright, ganito. Lahat po tayo pwedeng manalo. Ayan na, maglalaro tayo. Ready na po ba kayo maglaro? Very good. Ito, common na ito. Alam nyo na to. Siyempre, ito tinatawag namin Bring Me. At siyempre, pag Bring Me, bibigyan natin ng konting twist. Ayan, bibigyan natin. Pag sinabi ni Kuya Gaon, sample muna, Bring Me, makapagdala sa akin ng cellphone. Go! 1, cellphone, 2, 3. Sample muna, example. Final. Bring Me, makapagdala. Cellphone, charger. Go! 1. Cellphone, charger. 2. Cellphone charger. Cellphone charger, wala?
Sige, next. Say, go! 1, 2, bilis! 3, isang pirasong susi ng eroplano. Ayan, lagyan na. Nasaan yung eroplano? Malika dito ate. Susi ng eroplano to? Oo nga, eroplano ba? Ay, hindi po. Ayan, sorry ang inaano namin susi ng eroplano, ha? Meron po ba? Wala. Ay, wala. Ayan, joke lang. Alright, next. Bring me. Ayan ha, bring me ulit tayo. Bring me, makapagdala sa akin na. Bibigyan ko kayo ng clue. Ito po ginagamit pag pinapawisan. Ayan, nagsisimula sa letter P. Dali nyo na! Makapagdala sa akin na. Pamaypay. Go, 1, 2. Si Mami nagbigay, si Mami mo. Ayan, si Mami mo. Halika na dito. Ayan, kaka na lang prize mo doon. Anong gusto mong prize? Yung video, okay? Ayan, naglag. Oh. Ayan, ang daming prize. Next, game tayo. Final. Alam mo ang sagot, lumapit dito. Hashtag, tagline. Love puto. Go, lapit, lapit. Lapit. Yung mga pang prize ito. McDonald's. Pwede na. Alright, Magdo. Ayan. Next. Hashtag tagline. Hashtag tagline ulit. Isang tagay para sa tagumpay. Go! Lapit! 2, 3, 4. Dito tayo. Namili ka here. Hindi mahila. Ayan na, syempre, at hindi lang po ang mga bata naglalaro. Kasama dito, pati isip bata. Dito tayo, kami. Isang tagay para sa tagumpay. Mali! Ano masabi? Mali! Mali! Lapit mo! Isang tagay para sa tagumpay. Go! 1, 2, 3. Ano? Anong ginigirig na? Ginigirig na. Mali? Ano? Mali yung tagay. Dito ba? Hindi na! Mayayain. Ito. Galing pa ng Navy. Old Navy. Anong sagot? San Miguel! Mali! Isang tagay. Tagumpay. Ano yan, May? Talbo. Ito. Sanya ka. Ano? Anong sagot? Iklilog. Anong kimbilog? Mali! Bilis, ano? Mali! Isang tagay para sa tagumpay. Bibigyan ko ng clue. Ito po, iniinom ng ating mga lolo. Ayan, sige! Mali yung red horse. Ano? Tama dito. Dito. Dika. Ayaw ka dyan. Ano yung sagot? Kape. Ano klaseng kape? Kupita. Mali! Isang tagay. Kanina pa to. Ano ang sagot? Ginebra San Miguel. Very good! Ginebra San Miguel. Next, hashtag tagline. Ito hashtag tagline. Maliwanag ang buhay. Go! Lapit! 2, 3, 4. Kailan ka dito? Panel ko. Ano? Maliwanag ang buhay. Panel ko. Go! Rock. Brand out? Halika dito. Ito. Sige na. Brand out? Ano? Maliwanag ang buhay. Meralco! Hindi brand out, ha? Brand out. Alright, next! Hashtag tagline. Ito. Maganda. Hashtag tagline. Hindi na naman na yan.
Connecting people. Go on. Lapit. Connecting people. Mali. Anong globe? Dito. Connecting people. Wi-Fi is wrong. Nokia! Ayan, palakpakan natin sila. Alright, next week ko, kailangan ko ng isang batang lalaki. Ayan. Sino? Ito. Ang bibong-bibo na to. Halika dito. Ayan. Alright, kuya. Anong pangalan mo? Ayan, asawa ni? Ilang taon na si Aaron? 5. Anong susunod sa 5? 6. Ayan ang ituruan kasi nga, syempre, bibigyan ko siya ng prize kung alam niya to. Alam mo nang gagawin mo? Opo. Anong gagawin mo? Kakain. Ayan. Ganito. Aaron ba yung pangalan mo? Nag-aaral ka pa? Opo. Saan? Sa school. Alam ko. Tama naman. Sige, ganito. Kamusta buhay may asawa? Okay lang. Ilan ang anak? Meron. Ilan ang anak? 2. Anong mga anak mo puro? Hindi na. Ayan, syempre, ready ka na? Okay, ganito. Sa paglaki mo, anong gusto mong isang maging isang? Sundalo. Ayan. Alright, ganito. Anong trabaho ng sundalo? Nagpuputi. Anong nagtutungin? Anong mga trabaho ng sundalo? Nagbabaril. Nagbabaril. Anong mga binabaril? Manok. Sige, ready ka na? Sige, alam mo na ang gagawin mo. Anong gagawin mo? Okay, ganito ang gagawin mo. Hindi mo pa alam, di ba? Opo, ganito. Tatanong ka lang dyan, una ulo. Ready ka na? Ready ka na? Ayan, sige. Ready na ha? 1, 2, 3. Sino kasama mo dito? Mama ko. Nasaan si mama mo? Nasaan si mama niya? Ayun, mama. At syempre, si papa nasaan? Nagpapasada. Naghahanap buhay. Anong talento ni papa mo? Talento? Ano? Naglalaro po ba ng basketball? Ganon? Ano? Tricycle driver. Ayan o. Sige, ganito. Babatiin mo lang si Wayne ng happy birthday. For example, happy birthday, Wayne! Yung mahabang-mahaba. Ready ka na? O, ganito. Babatiin si Wayne ng happy birthday. O, ganito. Happy birthday, Wayne! Yung mahabang-mahaba. O, ready ka na? Opo. Opo, ayan. Okay, ready? 1, 2, 3, go! O, syempre, magbibilang po tayong lahat dito. Magbibilang po tayong lahat. 1, 2, 3, go! O, palapakan muna natin siya. Palapakan. Alright, final! 1, 2, 3, go! O, wait lang. Ito mo yung mic. Ready? Go! Merry Christmas! Merry Christmas. O, sige. Ready? Go! Happy birthday. Ulitin. Lahat dito magbibilang ha. Ito, ready? And go! Happy birthday. 1, 2, 3, 4, 5! Lahat po tayo magbibilang. O, sige, lahat.
Pagalitan mo sila. 1. Magbilang kayo, kamo. Pagbilang kayo. Magbilang. Ready? Go! 1. Happy New Year. Hindi tayo nakaka-close dito Ganito, happy birthday, Wait! Ganun na lang. Ready? Go! Happy birthday, Wait. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
Balik ka muna. Next, sinong next? Oh, come here, ate. Ayan, wow, ang ganda naman ni ate. Pati suot ni ate, ang ganda. Pati kortina ng bahay. Ayan, joke lang. Ayan, ate. What is your name? Elise. Itaga saan si Elise? Kung ready ka na, dito ka, ate. Hindi, dito, akit ka. Dito ako kasi yung mic ng tubig-bag. Akit ka. Ready ka na? Ready? And go! Happy birthday! Sino may birthday? Okay, Wayne, go! Happy birthday, Wayne! 23 counts! Ayan, 23 counts. Next, ikaw, liga dito, kapitan. Kapitan! Ano, kapitan? Kapitan, anong pangalan ni kapitan? Alexis po. Alexis po, paano mo si Grace po? Ha? Ayan, ready ka na? Opo, ready, go! Happy birthday, Wayne! 1, 2, 3, 32 counts! Ayan, next! Sinong next? Next! Ito, Nyok. Halika dito, Nyok. Halika dito! Ayaw, sino? Opo, huli ka, sa huli ka. Kung wala nang sasali, ikaw yung huli. Sino? Ay, yung magkumari! Magkumari. Ito. Sunod ka, yung kumari niya. Ayan, magkumari. Tayo. Tayo ka. Ayan. Ayan, anong pangalan? Kaklimpo. Kaklimpo. Ilang taon na si Kaklimpo? Okay, ayan. Ready ka na? Opo, ready? Go! Happy birthday, Wayne! 1, 2, 3 Ayan, 26. Ayan, next. Sinong next? Next. Ay, ito, kumare. Wow, palapakan natin. TikTok dancer. Ayan, TikTok dancer. Ayan. Yung pangalan ni TikTok dancer. Zaya. Ayan, nag-aaral. Nag-aaral. Apo. Opo, ready ka na? Okay, ready. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Wayne! 1, 2, 3, 4 Alright, nakailan counts? 21 counts. So next, sinong next? Oh, wala na? Countdown na ako. Ikaw, gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Ayan. At syempre, get ready po sa lahat po ng kasali sa ating 7-7 tradition. Get ready. Ayan. Anong pangalan? Rock Aaron po. Ready ka na? Opo, ready? 1, 2, 3, go! Anong happy birthday? Happy birthday! Happy birthday, Lit! Lit! Happy birthday! Wayne!
Happy birthday, Wayne. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright, naka 9 counts lang. Next, sinong next? Sinong next? Sinong next? Okay, kami natin. Sunod kayong dalawa. Ay, magkumari din. Wow! Akyat. Ate, saan po ang lakad? Ay, wala. Anong pangalan? Stephanie po. Kaano-ano mo si Fernando po? Ay, wala. Ready ka na? Opo, ready. And Happy birthday, Wayne. 14 counts. Ayan, next, yung kumari number 2. Kumari number 2, come here. Ayan. Anong pangalan ni kumari number 2? Iron po. Iron po. Ayan, ilang taon na si Iron po? 6 po. Anong susunod sa 6 po? 7 po. 7 po. Ayan, ready ka na? Opo, ready? Go! Happy birthday, Wayne. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Down. Ayan, sayang. Naka. 17 counts. Next, hindi ka dito. Sige. Ay, chupa! Wala na? Wala na? Sige, ito na lang. Halika dito. Meron pa isa hangin. Isa na lang. At syempre, next game tayo. Pagkatapos mo ng next game, get ready po lahat ng 7-7 tradition. Akyat! Ayan natin. Anong pangalan? Maricel, ready ka na? Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Wayne. Happy birthday, Wayne! Ready? Go! Happy birthday, Happy birthday. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan. Sige, next. Ito. Kuya, ready ka na? Opo, ang gagawin mo naman, sasabihin mo, happy birthday to me. Ayan ha. Ready? Go! Happy birthday to me. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Wow, Nakailan? 29. Sino yung highest? Halika dito, kapitan. Ilan yung sa'yo? 32. Halika dito. Sa babae, nasaan si kapitan? Nakailan ka kapitana? 26. Wala na? Halika dito. 26. Ito. Ito. At syempre, ganito, bibigyan kami ng prize. Ano? Syempre, wala naman tayo. Okay, ano gusto? May pupuntahan ka? Ano gusto mo sabihin yan? And then? Ayan. And then, halika dito, kapitan. Ano gusto mong sabihin yan? Thank you for the win. And then, birthday wish mo sa kanya. Happy birthday, Lelwin. Sana mag-ano ka lang mabuti. Wow, malakpakan natin. Alright, last game to. Lahat ng mga bata, pumunta dito. Go! Alright, and syempre, ito. O, ganyan. Sige, magsiksikan kayo. Alright, sino ba? Ang game na to, hello? Ang game na to, makinig po. Huwag mo na magmarites, ha? Ang game na to, ito po ay tinatawag namin top
twister. All bulul-bululan challenge. Ayan. Pag sinabing ruler, sabihin nyo nga, ruler. Isa-isa nga tayo. Ruler. Lakas nyo para marinig. Ruler. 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 Very good. Ruler. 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 Ayan. Next, ruler. O, sige, ganito, palitan na lang natin. Ganito. Unyok, makinig ka, huwag ka muna mangarapis. Unyok, makinig. Next, nasasabihin nyo, sabihin nyo nga, tapiko. Sige sa isa. Tapiko. Next, takope. Together tayo ha. Tapiko, takope. Ayan. Ayan. Tigil sa isa. Sino mauna? O, ito, si Kapitan. Sabihin mo, tapiko, takope. Very good. Pasok ka na. Next, dyan ka. Dyan ka lang. Next. Dyan ka. Dito ka, Kapitan. Dito. Tapiko, takope. Ayan. Sige po ka na lang ate. Sali ka na lang next game. Ito. Tapiko, takope. Very good. Ayan. Pasok ka na. Next. Ito. Tapiko, takope. Wala akong sinabing ganon. Tapiko, takope. Very good. Pasok ka na. Tapiko, takope. Very good. Pasok ka na. Tapiko, takope. Ulit. Very good. Pasok ka na. Ilan na lang kayo dyan? Good. Next. Ito. Walang iba. Sabihin mo, tapiko, takope. Ready? Go! Sapay. Lakasan mo. Oh! Swat! Ayan, sige, upo ka na lang ha. Wala akong sinabing ganon. Next, hindi mga hindi pa dito. Ayan, dito muna si ate. Next, tapiko, takope. Sige, upo ka na lang. Alright, next. Tapiko, takope. Very good. How about you, kuya? Tapiko, takope. Very good. How about you, ate? Ate muna. Tapiko, takope. Ayan, upo ka na lang, ate. Next. Tapiko, takope. Very good. Dito yung mga pasok. Ayan, next challenge. Ayan, next challenge. Tumayo ulit. Dito, lapit. Ayan, sino yung mga pumasok? Ayan. Next na sasabihin nyo, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Sige na, yan. Siyempre, together ulit tayo. Kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Ready? Kapitan, ikaw. Para ano? Kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Ready? Go! Kabilugan ng buwan ng kabilugan. Ayun, isa pa yung mabilis. Ayan na. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan ng kabilugan. Very good. Next, ito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan ng kabilugan. Ay, isa pa. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Buwan ng kabilugan ng buwan. Ito. Sige, upo ka na lang. Next. Ito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan ng kalibugan. Oh my God! Ano? Wala naman! Kalibugan! Hindi sana yung kalibugan. Ay, nako! Next!
Wala akong tinuturong ganyan ah. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Very good. Next. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Saka din, isa pa. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Bukan din. Bukan na. Next. Ito. Congressman. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Isa pa. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ito. Bukan na lang. Ito. Ito, pambato namin ito. From California, Canada. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Buwan ng kabilugan. Apa? Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Pero bukan. Next. Ikaw na lang. Birdie mo, dyan ka na lang. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kaliwa. Aden, kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Alright, sino yung mga winner? Nasaan yung kat? Dalawa lang kayo? Halika yung kat na dalawa dito. Yan. Kayo na naman. Sige, ganito. Buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan. Kabilugan ng buwan. Ayan, ano gusto niyo yung prize? Maliit o malaki? Malaki. Sa inyo na yung video, okay? Go! Joke lang, alright? Next, anong gusto niyo sabihin dyan? Salamat po. Alright, ito po ka na kapitan. Next, anong gusto mong sabihin dyan? Then, birthday wish mo kay Wayne. Buwan ng kabilugan. Sabihin mo na. Hindi. Buwan ng Lakas mo. buwan sana. Laki mo. Laki ka. Sana, paglaki mo, malaki ka na. Happy birthday to you. Sige, lahat ng 7 candles. First of 7 candles, we have Kathleen. Next, we have Mizaya ba to? Mizaya. Next, we have Iram Jade. Next, we have Stephanie. Next, Maryzel. Next, we have Jamela. Last but not least, we have Stephanie. Ayun, kompleto. Doon tayo mag-live. Dito tayo. At syempre, harap kayo kay birthday boy. Ayan, usog tayo ng konti. Usog. Ang mauna, nasaan si Kathleen? Dito ka, Kathleen. Next, follow by Mizaya. Next, we have Iram. Yan na. Next, Stephanie. Next, nasaan si Maryzel. Ayun. Next, we have Jamela. Ikaw. Si Stephanie, nasaan? Stephanie. O Stephanie to? Ay, sige, May. Sige. Ganito. Thank you, sir. Ganito ha. Makinig po lahat ng 7 candles. Birthday wish mo kay Wayne. Huwag ka manginginig. Huwag ka nanginginig ate. Nandito ka sa Pangasinan. At syempre, pag-wish nyo po, birthday wish lang po kay Wayne and then pag-blow nyo sa kanya. Huwag nyo masyadong idikik sa kanyang bibig. Alright, get ready po sa lahat po ng ating mga photographer po dyan. Ayan, ganito, lahat ng 7 candles. Hi po na kayo dyan. Hi! Doon. Kasi live na live tayo dyan o live na live tayo sa ABS-CBN Channel 7. How? Ayan,
Ready na ba? 7 candles! Ang mahina, ready na po ba? Ayan, sige, ganito. Pag nabanggit ko yung pangalan, lumapit, and then birthday wish, and then ipablow nyo kay Wayne. Alright, first of 7 candles, we have Kathleen. Happy birthday, sana madami pang araw birthday, madami pang araw ang bigyan ni sa lahat. Happy birthday po. Wow, wala pa ka natin. Next, we have Mizia. Zaya. Hindi, kunin mo lang yan natin. Kunin mo lang. Happy birthday, Wing. Happy birthday, Wing. Go! Yan, it's sure the best. Ayan, sige, blow. We have Ira. Happy birthday, Wing. God bless, magpakabait lagi. Wow! Palakpakan naman natin. Ayan, palakpakan naman. Alright, next we have Stephanie. Happy birthday, Wing. God bless you. Palakpakan. Next we have Maricel. Marizal. Happy birthday, Wing. Mag-aral ka ng mabuti. God bless you. Alright, isang malakas na palakpak naman tayo. Next we have Jamela. Next, Nate. Happy birthday, Wing. Stay sweet. Wow. Happy birthday to you. Get ready sa lahat po ng 7 gift. Alright, get ready. Pag nabanggit ko yung pangalan, please come on stage. 1, 2, 3, smile. Thank you. Once more. Once more. Waki. Ayan. Ayan, si Denise. Ako, sige po. Ayan. Birthday wish po sa kanya. Yes. Alright, next we have Charles Ethan. Ay, wala pa. Next we have Christine Grace. Wala pa din. Next we have Christoph. Yun, si Christoph. Tingnan mo na dito, Wayne. Hello, Wayne. Mag-aral sa pagbulang. Alright, palapakan po natin ang picture muna. Next we have Lexis. Lexi ba ito? Happy birthday, Win. Sana mag-aral ka ng mabuti at mabuting anak. Mabuting anak. Let's move down. Round Jerome. Happy birthday, Win. Mag-aral ka ng mabuti. Next we have Carol Jane. Ayun! A beautiful baby girl. Jane. Bigay mo lang. Mag-gracious. Hindi na tayo. Ayaw salita. Kayo na lang po. Happy birthday, Jano. We love you. Thank you so much. 7 gift. First of 7 coins we have Jeff. Nasaan si Kuya Jeff? Next we have Janiela. Ate Janiela. Next we have
Hailey ba ito? Hailey? Hailey. Ay, wala pa. Next, we have Dahlia. Wala din. Chris J. Chris J. Ayan, kung meron ng regalo, please, may proxy po sana. Next, we have Elizaya. Ayun. Next, we have Kurt Ethan. Saan? Kurt, halika dito. Ayan, dito po tayo. Ayan yung iba. Alright, birthday wish mo kung ano po yung laman ng regalo, kung ano man yan, kung paano yung pangangailangan ni Wayne. Ayan, sige. Simulan natin kay Jeff. Birthday kuya. Birthday kuya. Next we have Elizaya. Oh, palakpak naman, palakpak. Ay, isang palakas na palakpak lahat, yung malakpak. Ay, hindi ko tuloy. May mga madaling araw tayo dito pag hindi kayo pumalakpak. Joke lang. Last but not least, we have Kurt Ethan. Kita pala ako. Happy birthday, Wayne. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo. Alright, pag nabanggit po yung pangalan, lumapit na po at isayaw po ang ating birthday celebrant. Aba, magsalada nung saan? Naman? Alright, kakatugtog po ng music, lapit po. First of 7 guys, we have Sir Alfredo. Nagsala! Sayaw muna kayo, sayaw. Sabay. Picture. Alright, next we have Sir Dominador. Wala, let's move guys. Sir Raymond. Wala rin. Next, Sir Rodel. Wala din. Sir Jonathan. Wala din. Sir Daniel. Last na din ang kanyang daddy. Saan wala si Rodel? Sayaw muna tayo. Wow, nasaan po si Sir Alfredo? Lapit po tayo dito kasi tatlo po kayong sasayaw. And then picture taking. Picture tayo. Group picture. Sige po, picture na lang. Sabi nila. Tatlo daw sila sasayaw. Oo, tatlo daw. May tatlo. Alright, let's move by 7. Reacher, handa ka na ba? Opo, sige. Nasaan po sila? Ayan. Sige, simulan natin kay Mom. Happy birthday ko, no? Gather ka nga na saya aton. Ano bang bangan? Happy birthday, Balong. Wish you gold health and may God bless you always. We love you. Yes. Happy birthday ka, Ana. Happy birthday ka.
Happy birthday ko Lalingin, mag-aral mabuti, tsaka sundin mo lahat ng tayo ng mama at papa mo. Ito siya mo siyang papa ko. Happy birthday. Ayan, at syempre, diretso na po tayo sa ating blowing of the candle. Tinatawagan ko namin si Daddy and Mommy together with my birthday celebrant kasi po mag-blow na po siya ng candle. Ayan, at syempre, pagkatapos po ng blowing of the candle, yun na yung iniintay natin. Ano? Yun na nga. Alam nyo na. Ayan, sige na po, lahat po. Samahan na lang po natin si Lorraine dito sa cake niya. Mom and Daddy for the blowing of the candle. Alright, 1, 2, 3, sing! Happy birthday! Everybody! Okay, once more, yung magkasamang malakas na palakpak. Tahan-tahan-tahan, happy birthday. Yung malakas. Yung malakas. Alright, eh, syempre bago mo i-blow yung candle. Ayan, sige. Ano naman, sino po nga akong sasakay na po? Si Mami po. Ayan. Makinig ka kay Mami. Happy birthday, Wayne. Sana huwag ka nang maging pasaway at maging mabait palagi. Makinig sa mga tinuturo sa'yo. Sana mag-aral kang mabuti. Yun, mahal na mahal ka namin. Hello. Happy birthday na. Wish you all the best. Sorry kasi ano yung pinaka-the best na gift na may bibigay ko sa'yo, hindi naman yun. Janela, Pero andito pa rin ako ng support titikit sa damit mo. Abutin mo lahat ang pangarap mo. Lagi mo lang tatandaan. Mata sa langit. I love you, Nata. Piyak na siya. Ay, masaya yan. Ayan siya. Wayne, sige na. Close your eyes. Close your eyes na. Then make a wish. Ayan, masaya lang si Wayne. Oh, isang malakas na palakpak naman para kay Wayne. Oh, diba? Sige na, Wayne. Close your eyes. And make a wish. Sige na. Huwag kang iyak. Sige na, close your eyes na. Close your eyes. And make a wish. One blow. All say happy birthday, Wayne. Sa malakas. Isa pa. Wayne dito. Okay, once more. Happy birthday, Wayne. Ayan. Happy birthday to you. Hours later.
Song. Ayan, gusto nyo ba ba? O sige, itong gagawin ko. Ito. Lahat ng mga bata, huwag na wag. Ayan, siyempre pwede po ba lahat ng mga bata pumunta doon sa labas? Doon ko na ang gagawin. Gusto nyo po ba? Kasi maano dito, masigit. Ayan, doon na lang tayo doon. O, lahat ng mga bata, tumayo tayo doon. At dyan na lang tayo. O, ready na ba?
tayong lahat. Alright, syempre may message po from Lola ni Leluel. Ayan, Wen, makinig ka. Halika dito. Sabi ni Lola mo, nag-chat siya sa akin ngayon. Kaka-chat lang nila. Ang sabi niya, happy 7th birthday, Balolong. Balolong ko. Wish mo ngayong kaarawan mo, sana marami ka pang kaarawan na darating at laging malusog. Lagi mong tandaan, malayo man si Mama Flor, andito lang ako lagi para ibigay ang kailangan mo sa abot ng aking makakaya. Mag-aral mabuti at laging makinig sa mga payo sa'yo para sa iyong ikakabuti. I wish sa ganitong paraan, Balolong ko, kahit paano napasaya kita ngayong kaarawan mo. Malayo man si Mama sa tuwing sasapit ang kaarawan mo at iba pang okasyon, lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita at sobrang miss na kita. Pakabait ka lagi, huwag pasaway at higit sa lahat, mag-aral mabuti para matupad ang pangarap mo at may magandang kinabukasan balang araw. Happy birthday, Balolong ko. I love you and I miss you always. From Love Mama Flor. Ayan. A message from Papa Satur. A blessed happy birthday sa'yo, apo ko dyan, Lil Wayne Narbonita, Columbus. Wishing you all the love and happiness on your special day and hoping for all your dreams and aspirations to fulfill good health. God bless you always. We love you so much, apo ko. Nagasat ko na sa tuan na ikapong pinagtao ay ayatong na may love ko. My forever little prince. Sabi ko mati apo ta, bindisyonan na ka ken parapuran na ka ken magunot mo amin nga arapaan mo tibiyag. Simple, naragsak, ken agdanayon nga salon at tibagim ken adumay nga isa sangbay ti panagkasamay mo, my love ko. Sending hugs and kisses. I love you to the moon and back. Happy birthday. Once again, my forever little prince from your loving Mamita, Rhoda. So, ano gusto mong sabihin sa mga taong nikigalo sa araw na ito at sa mga taong nag-effort para mas maging memorable ang 7th birthday mo? Thank you. I love you always. I love you. Ano bang gusto mong sabihin sa mga friend mo? Na pumunta. Oo. Kay mama, kay papa, ano gusto mong sabihin? Bago lang pinakilala. Maraming salamat po. Dilwin. Sa lahat. Nang pumunta. Wow, may pahabol. 1,000 cash. Come here. Galing kay Mami Jan at saka kay Daddy Arno. Thank you. Alright, ayan, ayun, nag-enjoy po tayong lahat. Maraming salamat po sa pag-invite po sa amin dito. Ayan, ako syempre kung sino lang po magpag-on. Mascot Magician Catering. Ayan, nandyan po ang SMD Catering Services. Ayan, magandang servisyo at pwede pang utangan yan. Joke lang. Alright, ayun, nag-enjoy po tayong lahat. Maraming salamat po. And God bless you all. See you tomorrow. Bukas po ulit. Bye-bye! Guys, sa lahat po ng gustong magpa-car surprise at catering services, i-message nyo lang po ang aming page. Surprise po deliver ko by Mama Elaine Palagay. Magre-reply po kami mismo sa page namin at very approachable po kami. Thank you. And so don't forget to like, share, and comment this video and subscribe na rin po sa aming YouTube channel. Surprise po deliver ko and catering services. So yun guys, bye! Happy birthday to you.